Hello everyone! Hello my whitey friends, and this is Chi. So welcome to my channel. For today's vlog, maggagawa ako ng ube pandesal. Yes, you've heard it right, ube pandesal. Please don't make a violent reaction. Alam ko na earn ito ng million views on YouTube. But then, kahit nag-earn na siya ng million views on YouTube, hindi ko pa siya natitikman. Nandito na sa harapan ko yung mga ingredients na kailangan ko. And of course, I will put in the description box all the ingredients that I will be using for this ube pandesal. Umpisahan na natin. Ito ang warm milk. Lagay natin yung asukal, 1 tablespoon. Tunawin. Lagay ang yeast. And in about 10 minutes, magbo-bubbles na itong. Let's work on with our flour. Pagsasamahin natin yung mga dry ingredients. So, half cup of sugar. Sinif ko na kanina pa yung bread flour. Salt and baking powder. Sinisip natin siya kasi para matanggal yung mga buo-buo. Tulad nito, yung sugar. Haluin lang natin mabuti para mag-combine siya. Tingnan nyo pala ang ating yeast. Nagbabubbles na siya. That means it's ready, but we'll wait for another couple of minutes. Ready na ang ating yeast. Na pala, yung milk ko supposed to be 1 1/4 yan. Pero dahil konti na lang ang natira dun sa lata, inubos ko na yung isang lata. So sana maayos pa rin yun. Ngayon, lalagay ko yung butter. Ayan. I-mix muna natin ng kaunti. Hindi ko pa pala nasaksak. Magaling. Tablespoon ube flavoring. Oh wow, wala na. Protein na lang, may extra.